tupay. Sino nakakilala nitong halaman na dito sa likuran ko mga tupay? Nabulaklak pa siya mga tupay. Gusto kong kainin ito mga tupay. Titikman natin. Pero wag ayaw mga bata to ha. Para lang to sa mga hindi profesional. Titikman natin mga tupay. Ito yung halaman mga tupay. Maganda yung bulaklak niya mga tupay. Yan o. Bulaklak niya yan mga tupay. Kainin natin ito mga tupay. Yan o. Mga kabayan, agad ito tikman natin. Tingnan natin, tingnan